Public Utility Cluster sa Region 1 na nangunguna po sa pagpapatupad ng Modernization Program. Para sa detalyang balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Kumpiyansa ang Cooperative Development Authority Public Utility Cluster sa Region 1 na nangunguna at magiging modelo ang rehiyon sa pagpapatupad ng PUV Modernization Program ng Department of Transportation sa buong bansa. Sa ganap na peace rally ng 22 transport cooperative sa Ilocos Region, sinabi ni Cooperative Development Authority President Jesse Quiroz na nangunguna ang Ilocos Region bilang compliant o sumusunod sa mga proseso na itinakda para sa programa. Is in the fast track review right now because I think Region 1 would be the #1 compliance in terms or in proceeding with the PTMP project. Kaya po, ang Region 1 ay magiging model nationwide. Mauuna po ang Region 1 sa pagmomodernisa at nakikita po ng buong sambayan ng Pilipino in every regions, pumunta kayo sa Region 1, nakamodernize po lahat tayo. Yan ang tinig ni President Jesse Quiroz. Inihayag naman ni LTFRB Region 1 Regional Director Crystal Sibayan na nangunguna rin ang rehiyon na may pinakamataas na consolidated transport sa buong bansa. For Region 1, actually higher kami than national. We are at 98% consolidated. Yan ang tinig ni LTFRB Region 1 Regional Director Crystal Sibayan. Samantala, sa pinakahuling pagpupulong ng Department of Transportation, nagbigay katiyakan sa Secretary Vince Dizon na patuloy na dinidinig ang isyu ng mga kooperatiba upang makapagbigay ng solusyon katuwang ang LTFRB. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.